10 seconds. Stabilizing. Hibernation activated. Hello guys, welcome muli sa aking YouTube channel. Ngayon ang topic natin ngayon kung paano ba kumita ng pera gamit ang mga application na makukuha natin sa Play Store. Okay, ito guys, meron ako dito na isang nakita ang coin pop at nasubukan ko na siya. At natutungan na makapag-withdraw ka o makapag-payout ka ng pera mula dito, i-send niya sa PayPal. Okay, open natin siya. And then, explain ko kung paano ba siya ginagamit and paano ka ba kikita sa kanya. Ang unang step niya, pag na-download mo na siya, i-register mo siya sa Facebook. Yan, o sa Gmail mo. And then, pag na-register mo na siya, mayroon siyang re-recommend dito ng mga games na pwede mong laruin. Bawat games, mayroon tong points na pwede mong gamitin. Madadagdag sa'yo. And then, pag yung games na yun is nilalaro mo pa rin hanggang ngayon, nagbibigay ng points yun na mas malaki pa sa mga nandito. Katulad na lang na, example ko yung download ko na Coin Master. Yan. Yan ang coins ko ngayon is nasa 17,000 na. Yan. Dahil nilalaro ko yung Coin Master, yan, malakas siya makapagbigay ng coins. And then, ito, pag sa payout naman natin, yan, ipi-payout natin, gamit yung PayPal. Kaya kailangan may PayPal din kayo. Yan, simulan nyo na mag-download ng PayPal. Yan, and then dito, may minimum siya ng $0.5 hanggang maximum niya is $20. Yan. Ngayon, pwede ko naman na i-payout yan, pero gusto ko na pabutin na siya ng $20. Kasi bas sa competition ko, bas makakatipid ka na kailangan naman ng coin. Yan. And then, example ng game natin, ito yung nilalaro ko, yung Coin Master. Recommend niya rin to. Yan. Madali lang siyang laruin. Yan lang. Spin mo lang, then bigyan mo lang ng konting ilang minuto na laruin siya. Ganun ko lang, explore mo lang yung paglalaro sa kanya. Yan. Yun, and then after mga 3 minutes, 2 to 3 minutes, minsan nga 1 minute pa lang nagbibigay na siya ng reward. And then mapupunta na dito yon sa yung wallet. Sa yung coin pop o yung wallet nito. Yan. And then pwede ka rin mag-invite. Pag nakapag-invite ka, yun, may 25% ka na matatanggap na coin mula sa mga ni-invite mo na gusto maglaro din ito. Yun. Yun lang guys. Simulan nyo na at pwede na kayo kumita ng pera dito. 100% legit to. Okay, thank you so much. Bye-bye.